Hello mga besh, mga bay, mga Oragon. Welcome to my channel, Bicol Express the Oragon. Kung kaya po ay bago pa sa aking channel, please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga videong ina-upload. So ngayon po ay pupunta kami sa dagat. Kami po ay mamimingwit kasama ng aking partner, si Buddy. This is my partner. Yan, Mr. Mario. Ito po yung aming mga, ayan no. Ito yung kanyang basuka. Yung pamingwit namin. Ayan ha. Oh, so ready na po kami. Yan ang aming mga dadalhin. At may, ayun, nandyan lahat ng mga, kanyang mga tools, mga equipment. So pag pamimingwit, nandyan lahat. Yung makina ng pamingwit, nandyan lahat. So, kita-kits mga lodi, mga bay. So, hanggang mamaya ulit pagpapunta na doon sa dagat. Bye-bye! Ayun! Ito ang aming kasama, si partner Noel. Kami magdadagat. Overnight. Overnight kami ngayon. Itong aming siputi. Ito nga tansya guys, bye. Sige, pasok. So ayan, tatlo lang kami, kaming tatlo lang. Sama-sama. Para bibili tayo tinapay? Ha? Saan dito? Sarado naman. Sige. Mamaya ulit, mga boys, mga bay. Yan, tigil muna kami. Pahangin. Baka maplatan sa daan. Mahirap na. Saka magpapagasolina. Ayan po, papunta na kami. Sa biyahe na. Medyo maluwag ang kalsada kasi gabi. Siguro mga 20 minutes, 30 minutes kami bibiyahe papunta sa dagat. So magkita-kita ulit tayo mga beshi pag nandun na sa dagat. Maluwag dito, no? Mamaya. Sige, mamaya ulit. Tipid tayo sa battery kasi malulubat. Overnight kami eh. Overnight fishing. Walang power bank eh. Bank lang, walang power. Yung bank empty pa. Magkano tayo mamaya? Mag-search pala. Search ako sa online shop ng mga sa Amazon. Online shop. Power bank. Mamili tayo ng mataas na mAh. Ayan, nasa main road na kami mga besh, mga bay, mga Oragon. Medyo malayo-layo pang biyahe. Main road pa lang. Wala pang in road. Ayan. Ito ang aming malilim pala, di makapakita bay. Saan bang dito? Wala tayong ilaw. Ayun. Ang pula ng mukha mo. Pula-pula ng ilaw. Ayun oh. Ang ilaw yan, siya yung aming street lover. At mayroon din kami doon sa likod, di makita. Naka-sensor daw siya. Ayaw magpakita. Yung container van. Yung maluwag pa rin ang kalsada, traffic muna, stop muna daw ng saglit. Bay, babay mo nga saglit. Kinap mo nga. Kinap na. Buna. Stopin ko, madali tayo dyan. Yan mo na yan. Hindi naman na. Ayun, sumara na. Ay, hindi pa. Yun. Sa gabing maliwanag ang mga ilaw. Doon banda. Ayun, madilim. Bakante. Dito, maliwanag kasi maraming street light. Bilis tayo, mabilis. Ayun. Sa kabilang southbound, maluwag. Ang northbound, medyo maluwag din. 90 km per hour ang aming takbo. Hindi pwedeng magpabilis, baka mahuli. Ma-on the spot sa camera. 100. Ano lang yung dito? Allowed? 100 no? 100 lang. 100 km per hour ang takbo. Pag lumampas ka, may mga camera dyan na nakatago. Ayun. Lubak-lubak. Dumilim dito ah. Nadaan kami sa gasoline station. Magpaparefill kami, full tank. Para hindi maubusan. Ayun oh, may
withdrawhan ba dyan? Wala pong sala. Wala pa. Ito sa sala. Gasolinahan? Wala sa sala. Ito. Tama sala na. Sala pa yata. 45 na eh. Ano, magantay tayo? Oo, magantay tayo. Tulo na lang problema. Tahulkan. Hindi na nakaragma. Linaw. Liwanag dito. Sala pa? Dadaan ulit sa gasolinahan. Sarado dun sa unang dinaanan namin. Dito, antayin namin magbukas. Baka bukas na. Oo, diyan na lang. Yung sarado pa rin. Ayun, oh, mayroong ano? Sarado, antay tayo. Prayer time, sala time. Ano diyan? Ano naman? Ano mo ginawa? Yeah, malinaw, maliwanag naman. Oo. Kasi may ilaw tayo dito. Tatapat. Ayan, antay muna kami. Sarado pa yung gasolinahan at prayer time dito sa kaharian ng Saudi Arabia. Sasala pa sila. Kailangan sarado lahat ng mga establishment pag oras ng ano nila, prayer. Pag hindi sumunod, huli. Pero hindi kulong. Pakarga muna kami mga Oragon, mga best, mga bay. Nasa gasoline station kami. Papakarga. Ito ang aming area dito. Maliwanag. Ang oras ay alas 9:07. Yan. Doon yung isang kasama, nabili ng yellow ice baby. Ayan na. Bili siya ng ice. Ayun. Pagkatapos ito, gasolina. Diretso na kami, diretso na biyahe hanggang doon sa dagat. Mga 10 minutes na lang biyahe siguro. 15 minutes. So, hanggang dito na lang muna mga besi, mga bay. Kita-kita tayo mamaya doon sa dagat kung maliwanag. Ayan. Si partner, ang aming sweet lover na driver. Sweet lover na driver. Ayan na. Ayan din. Si Buddy. Tatlo lang kami. Walang kakit sa atin ngayon. Oo. Hindi na anong mukha. Hindi kita mukha, puro gwapo. Ayun, nandito na po kami sa dagat. Nasa tabing baybayin na kami. Medyo madilim kasi wala mga street light oh. Ayun, lalo nang dumilim. Ito yung aming sasakyan. Ito po yung dagat oh. Ayun, yung nandoon, mayroon siyang planta ng ano ba to? Parang planta na. Ito yung isa rin sa aming naging project. Ang contractor ay Hitachi. Ayan. Ito yung water desalination ng Jeddah, Saudi Arabia. Yan. Naging project po namin yan. Ang contractor dyan ay ang Hitachi. Ayan po. Water treatment, water desalination plant. Mahaba yung kanilang gear, daungan. Nakadaong na kami dito sa dagat. Medyo madilim lang talaga. So, ayan. Siguro bukas na kami makakapag-video nito. Gawa ng ano, magpe-prepare lang muna sila ng mga pamingwit. Isi-set up nila dyan sa tabing dagat. Bago mayroong pakalimbang-kalimbang bell para pag may kumagat, tutunog na lang. Yun ang palatandaan, wala kami ilaw eh. Ayan, medyo madilim. So, bukas ng umaga, tingnan natin ang magandang tanawin dito sa karagatan ng... Ayun na nga, mga besh, mga bay. Nagsiset up sila ng pailaw kasi madilim, naka-connect sa baterya ng aming siputi. Ayan, may ilaw na kami. Medyo maliwanag na. Ayan. Ang aming karagatan, madilim. Iyon. Ito nga pala yung mga tinutusok lang sa tabing baybayin, oh. Ayan. Ibabaw lang to sa tabing baybayin para dito na ilalagay yung ano, rod ng pamingwit para hindi nakahawaan, hindi mangangawit sa paghawak. Ito yan. Ito yung mga improvised na ano, poste ng pamingwit. DIY post para sa rod ng pamingwit. Ayan. Ayun, tingnan natin yung dalawang naikabit doon ni Buddy. Yeah. Ito yun. Ayan na po. Nakalagay na, nakabaon na. Oh. Tapos ilalagay na lang dyan yung rod ng pamingwit. Pag naihagis na, hayaan na lang. Pagka kumalimbang, may bananas. Ay, hindi pala. May kumagat sa pain. Ayan, saka hihilain ngayon. Ito po, malinaw oh. Bukas maliligo ako. Ligo tayo bukas. Ayan mga beshi, mga bay, mga Oragon. Ito po ang aming dagat dito ngayon. Medyo tahimik, malinaw. Baka makahuli tayo dito ng ano, pagi, kahit buntot man lang. Ayan, talagang madilim. Ayan, nagsisitting na, sit up na. Ayan ang motor oh. At ito, mga bago oh. Ang gaganda ng inyong mga motor ah. Bagong luma. Katingga. Sabi na ko wala. Yung tingga, yung mga pabigat. Then yung mga ano, mga sima, nariyan na rin. Ayan. Dito sa galos na yan. At mayroon ding ano, flashlight na nasa ulo nakakabit, parang miners, minero. Ito po ang buhay dito sa Saudi kapag walang pasok. Maglibang, mamingwit. Di baling mamingwit, maubos ang pera sa pambili ng pamain. Huwag lang maubos ang pera sa pambabae. Yay! Di ba, bay? Sa tudod. Ayan. Ayan na. Kala oh. Ayan po. Ganyan ang umpisa. Ayan. Lagay yung ano, nilalagay yung tansi, nylon cord. Walang lagay-lagay. Bawal ang lagay. Ayan. Mga besh, mga bay. Mamaya
Ilalagay na nila yung mga pain. Ano sama na? Tinggo. Tingga? Palutang? Hindi palubog ah? Palutang? Ang palutang mo tingga? Mamaya ulit. At hahaba ang ating video. Ito ang aming pamain. Ay sus. Pusit. Bumili kami ng pusit na pamain, 5 kilo. Tapos makakahuli ng isda, 1 kilo lang. Jackpot. May dala rin kaming gas cylinder na maliit para mag-iinit ng tubig, magkakape, tinapay. Pag may nahuling isda, lulutuin na rin namin. Bukas ng umaga dito ang almusal. Yan. Ayun no. So ayan. Naglalagay siya ng pain. Hiniwa na pusit. Pagkatapos ay ihahagis na kasama ng pabigat para malayo ang hagis doon sa gitna. May pabigat na tingga. Ayan na! Ay sus! Gamay raman ni bay! Yawa! First blood mga Oragon! Mga beshi! Ayan o. Unang huli. Anong isda to? Nura-nura daw to. Sohor? Ayan. Naka first blood na kami. Medyo swerte yata. Maka 10 kilo kami magdamag. Ayan. Si Aling Nora ba? Aling nura-nura. Si Nora, si Shari. Yay, padalawa. 2-0. Shahur. Ayan. Sahur naman. Sahur. Shahur. Pwede na. 2-0. Ano? Pusit. Nora. Nora nga. Sige, tanggalin mo. Iyong. Yan doon. Sige, bali, birahe. Yan, tingnan natin. Nagkling-kling eh, kumalimbang eh. Tingnan natin kung meron. Nasaan na yan? Madilim. Iyay. Okay lang yan, kaysa 0. Pwede na yan. Kaysa 0. Maano tayo? Yun no? Oh. Ano kayo? Laki ng bunga nga. Pwede na yan. Malaki na yan sa sa dilis. Lunok na lunok yung yung sima eh. Ayos. Medyo siniswerte tayo ngayon. Iyon. Sugo na malakapas. Uy! Malaki na to ah. Oh. Na, pang 5 huli, mga beshi. Parang tilapia lang ah. Oh. Oh. Hindi oh. Kanang ayun. Miner, nakamay na kabay ng malaking isda. Ayos. Di lang naimik yan oh. Oh, ayan po, pang 5 huli. Ayos. Hindi natunog yung aming pakalimbang pero ay ilaw pala yan. Ilaw. Tulong not mo na bay? No. Sanggal? Tinain ng gusto dito sila. Lagay mo sipit doon, yung gunting. Nasugod oh. Tumunog yung isa, tumunog. Nataranta. Wala, tumikim lang bay. Sayang. Layo na to. Ayan, may huli na naman yata yung kabila. Okay. Sama mo muna. Tanggalin natin to. Kalin ito. Sa gilid lang pala eh. Sige. Tangka nga. Yung isa meron naman. Tumus ka wala. Oh, laki na. Wala man. Buhi. Wala. Ngitaglong nos na bay. Ha? Ngitaglong nos. Ito na. Ipit. Oh. Sige daw. Hirap tanggalin ah. Sa gilid.